O eto mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo ng ganitong klaseng pagluto sa langka? Na kung tawagin nga po namin dito banda ay lauya. Isa po pala ito sa mga paborito po naming lutuin. Yung lalo na po sa may mga handaan. Tulad nga ho ng kasal o birthday. Hindi po talaga mawawala ang minong ito mga kailongga. Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, bali dito nga po meron po tayong nag-iisang langka. Kaya nga po maraming bunga ang langka. Abay ito nga ho, magluluto po tayo ngayon ng atin pong secret menu. Ay dito nga ho mga kailongga, kukuha po tayo ng ating lulutuin lamang. Ito nga lang ho kalaki itong lulutuin po natin ngayon. Wala po nating ramihan at baka nga ho hindi po natin maubos. Dito nga ho mga kailongga, atin lamang po itong panit-panitan. Tapos nga ho nito para mawala-wala itong dagta. Po itong dahon po ng saging, atin lamang po itong pahid-pahiran. Katapos nga ho nito, atin na rin ho itong slice. Tamang laki nga lang ito mga kailongga. Pero nasa inyo na nga rin lang kung ano po yung diskarte nyo sa pagluto o pag-slice nito. Itong akin lamang ay pinapakita lamang po namin kung paano nga ho kami maghikot nito. Bali, ganito ho karami yung na-slice po nating langka. Hugasan lamang ho natin dito ng mabuti. Para naman ho kung ano pong kumakapit dito, abay mawala-wala din naman. Yan, lagi-lagi ko pong sinasabi ay hindi lahat ng ganap ay kailangan nating videohin. Ay dito meron ho tayong kalahating kilo na karne. Bali, slice lamang ho natin ito sa katamtamang laki mga kailongga. Tapos nga ho nito, syempre huhugasan na rin ho natin ito. Hindi lamang isang beses, kundi 4 na beses. Katapos nga ho nating hugasan ito mga kailongga. Ito nga ho, huhugasan na rin ho natin itong atin pong mga lamas. Nga ho nitong dahon po ng sibuyas at luya. Syempre, isa-slice na rin ho natin ito sa katamtamang ding laki. Maraming lamas ay mainam nga lang naman. Malasa yung lulutuin po natin mamaya. At pagkatapos nga ho nito, abay ito na nga ho, tayo na rin ho magdabok-dabok dito po sa ating kalan. Ang tawagin nga ho namin dito ay bluewe. Bali, maglalagay ho pala tayo ng mantika. Isa ho natin una ito pong luya. Sunod na rin ho natin dito yung bawang at sibuyas. Bali, paghalu-haluin lamang ho natin ito hanggang sa maging golden brown po ito. Pagkatapos nga ho nito, una po nating ilagay ito nga ho yung taba po ng karni ng baboy. Bali, ipailalim lamang ho natin ito. Sunod na rin ho natin yung bunga ng langka. Pag po nating ubusin na ilagay ang langka dito, dito nga ho yung ilalagay na rin ho natin ito pong unon. Ubusin na ho natin dito na rin ho itong langka mga kailongga. Siyempre magdadagdag na rin ho tayo dito ng tubig na hanggang leeg. Abaw, pasabaw, gidno. Pre, isasabay na rin ho natin lahat ng mga pampalasa. Pre, nagdagdag na rin ho tayo dito ng Knorr cubes. Takpan muna natin ito para sa pabukal-bukal. At kalipas nga ho ng kalahating oras, siyempre idadagdag na rin ho natin dito ito pong dahon ng sibuyas at green sili. Takpan ho muna natin ito para sa pabukal-bukal. Pagkalipas ng ilang minuto, abay ito nga ho, tutugungan ho natin ito ulit. Siyempre maglalagay ho tayo dito ng pampaasim. Tanga ho kayong sambay. Ito nga ho, yung tinatawag po nating sinigang. O ayan mga kailongga, pagkalipas ng 5 minuto, abay ito na nga ho, luto na po ang ating ulam for today's video. Kay raming bahaw na naman ang mabubungkad. At syempre pati dukot, ubos. Lumabas ang pagkatikalon. O ayan mga kailongga, lagi-lagi ko po talagang sinasabi bago kumain ay manalangin. Siyempre magpapasalamat ho tayo sa anumang blessing na dumating. O ayan mga kailongga, ito na pong hinihintay natin. Kain na po tayo. Siyempre habang po pala tayo kumakain dito mga kailongga, may magpapasalamat na rin ho tayo sa lahat ng mga sumusuporta. Lalo na po doon sa mga nagpa-follow, nagla-like, nagko-comment, nag-share ng atin pong mga videos. Pero kung wala po kayo, eh di wala din po tayo ngayon dito. Po sa inyo, kaya po tayo ginaganahan gumawa ng mga content. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!